Olivia all, Olivia very much. I'm going to show you a day in my life while learning how to drive. Ayun, nakakatapos ko lang kanina maligo, diba? Ngayon naman, while waiting for my instructor, patuyo muna akong paa. Tuyuan ko ng paa. Ayan. Actually, medyo tuyo na siya kasi kanina pa ako nagpapatuyo. Ngayon, let me show you the other things that I bring. Let's see. Ito. Pandemic hits, so kailangan nating may mask. And then, yan, bago mask ko everyday kasi 3 to 4 students yung sumasakay dun sa driving car, sa training car. Plus si instructor. Tapos, ito yung mga iba kung nire-ready. Yung watch. Yung bag ko, kung saan ang laman lang ay petty cash, some cards, may student permit, may phone. Tapos itong plastic envelope na pinaglagyan ko ng score sheet, monitoring sheet ng progress ko for my driving lessons. Nilagay ko siya sa plastic kasi para ma-minimize yung contact. Ayun, para yung papel na lang mismo yung hahawakan ni sir. Tapos ako, dito na lang sa plastic since transparent naman. Makikita ko naman yung mga nilagay niya. Ayan, as mandated by law, kailangan laging dala yung student permit kapag hindi ka pa licensed. And should be accompanied by a licensed non-pro or pro driver. Tama naman yung date and time. Nagwa-watch pa rin ako kasi minsan pumupunta kami sa driving school office. So, gusto ko maging updated sa oras kasi hindi ko nakikita yung clock doon. Tapos, hindi ko rin sure kung parehas kami ng oras ni car. Tsaka ng watch ko. So, yan, kaya gusto ko. Tapos, mag-mask na tayo. Kuha lang ako ng medyas. Lenses na luma ko. Tingnan ko lang kung good siya for driving. Pero kasi nagpa-fog eh. Tapos, mag-jacket na tayo kasi bawal ang mga naka-sleeveless na driver. Ayan, may eyewear tayo, may mask, hindi naka-sleeveless. Dala ko na yung bag ko containing my student permit. And, of course, with my training sheet.
naman, magsapatos na tayo. While waiting for my instructor, gawin natin yung pinapagawa sa akin, which is the vehicle check. Pinapagawa niya is pinapa-press ng paa yung 4 na gulong. Pag malambot, papahanginan, syempre. Ganun. Kakaligo ko lang. So, nung naligo ako, ang gamit ko lang, Superior Skin Germ Protection. Alam niyo na kung anong brand yun. Kasi nga, dahil galing tayo sa labas, hindi mo na ako mga beauty bars. So, ito muna, maglalagay tayo ng moisturizer pambawi. Kasi baka masyado tayong mag-dry dahil sa Superior Skin Germ Protection. Finally, matutulog na tayo. Well, before sleeping, I make sure that I'm not bloated, no? Para kinabukasan, maganda yung bangon ko. And I make sure na makaka 8 hours or so ako natulog. Kasi nakakapagod yung mag-drive sa totoo lang. Hindi lang yung physical na movements, pati yung pag-iisip. Kasi hindi lang yung yung movements mo, pati movements mo in coordination with the car. Parang magiging iisa kayo ng car, ganun. So, bago yun sa akin, kaya kailangan ko talaga ng matinding pahinga. Ayan, to recharge for tomorrow. Ayan, I hope you consider subscribing. I'm going to share more about my driving licensure journey. Stay tuned and see you next time.